Hi guys, so welcome sa ating module 10 entitled Torsion. So kung marirecall nyo class, sa ating first module na-discuss na natin yung 4 possible internal effect ng mga forces doon sa ating material. And those are tension or compression. The second one is sliding or shearing. The third one is torsion and the last one is bending effect. So class, nandito na tayo sa third possible effect ng mga forces doon sa ating material, which is yung torsion. Okay, so para mas ma-imagine natin what is torsion, so proceed tayo dito class muna sa presentation ng mga common materials na nagsasubject sa torsion. Okay, so ayan. So itong unang figure na to is transmission shaft, and then ito naman is drive shaft, and then the last one is yung ship propeller shaft. So lahat sila class is puro shaft, and then kasi class yung shaft kasi talaga yung pinaka-common na material na nasa subject sa torsion. So when we say torsion ba, ano ba yung class? 'Di ba? Yun yung epekto nung moment na tend to twist yung material natin, okay? So yung moment na nag-exist about doon sa longitudinal axis natin. So that moment tends to twist yung material. And then yung twisting effect na yun yung tinatawag nating torsion. Okay? So lahat yan class na to twist. Okay? So, sa discussion natin dito class, mag-focus tayo merely doon sa torsion ng mga circular shaft. Okay? Since yun yung common shape ng mga makikita nating shaft, and at the same time, yun yung mas simpleng analysis. So, doon muna tayo class sa madaling i-analyze, which is yung mga circular na shaft. Okay? So, let's say class, ayan yung shaft natin. So, initially class, makikita mo. So, gagawa tayo ng grid line no, para makita natin yung magiging epekto nung torsion doon sa ating material. So, ayan class. So, initially, ito is horizontal line, and then ito, mga vertical line is representation nyo ng mga individual cross-sectional area. Okay? So, once na itong material natin, sinubject natin siya sa torsion or sa torque, okay, yung twisting moment. So, ang mangyayari sa kanya is ganyan class. Okay? So, ito ang torque. So, ang nangyayari class, yung mga vertical lines which represents yung cross-sectional area is still vertical line. So, ang pwede kong sabihin doon class is that yung cross-sectional area, okay, pag sinubject natin siya sa torsion is hindi nagbago. Kung bilog siya initially, yung mga cross-sectional area, so bilog pa rin siya upon the action ng torque. Pero class, etong mga horizontal line, okay, anong nangyari class? So, nag-slant siya, no? Or nag-incline siya. Okay, so nagkaroon ng displacement class, and then yun yung isa sa mga main focus natin class dito sa topic na torsion. Okay? So, how much nagdi-displace, and then ano yung measure natin nung displacement na yun. Okay? So, let's consider another figure which is a rectangular shaft. Okay, so rectangular prism siya. So, ano ba yung nangyayari class kapag hindi siya circular? So, subject natin siya sa torque. So, ang mangyayari sa kanya is, ayan, no? So, kung titingnan mo ang figure is much complicated siya compared dito sa circular. So, yung cross-sectional area na, let's say, puro square yan. Okay, yung mga vertical line. So, let's say square yan. Pag ginawa natin 3D, dito class, hindi na siya square, no? Nagkakaroon na tinatawag na warping. Okay, nag-warp na siya. And then, mas complicated na yung analysis nito. So, yun nga, dito muna tayo sa circular shaft. Okay? So, ayan. So, define natin class what causes yung torsion, diba? So, sabi natin kanina, kaya nagkakaroon ng torsion is because merong twisting moment na nag-exist doon sa ating material. And then, yung twisting moment na yung class is mas tama siyang tawagin, okay, na torque. Okay? So, torque equals daw sa moment that tends to twist a member about its longitudinal axis. So, also known as twisting moment. Okay, so ano yung mga susundin nating assumptions when it comes pag nagsosolve na tayo ng mga problems related sa torsion ng circular shaft?
Okay, so first assumption natin is that circular sections remain circular. So yun yung sinabi ko kanina, no? Yung represented by vertical lines kanina is that once na nasubject sa torsion, so kung bilog siya initially, bilog pa rin yung final shape niya upon the action ng torque. So next, plane sections remain plane and do not warp. Okay. So next, radial lines remain straight. So yung radial lines, ito yung mga lines na kinreate natin from the center ng bilog papunta dun sa perimeter niya. So yung mga lines daw from center papuntang perimeter, still straight line. So ginagamit yan class para ma-identify natin or masagot natin ang correct yung deformation, yung kaninang pagbabago ng mga horizontal line kung naalala mo class. Okay. And then 4, torque is applied perpendicular to the axis of the shaft. Okay, so lahat ng mga formulas involved natin dito class is limited lang sa ganyan type ng torque. And then still stresses are within the proportional limit. So meron lang tayo dito class na dalawang major focus no na ma-determine sa topic na torsion. So yung una is how much nag-twist yung material natin. And then the second one is how much stress yung na-receive niya upon the action ng torque na yan. Okay? So, unahin natin class no, i-measure kung how much nag-twist yung material natin. Kasi class hindi naman, 'di ba? Sa engineering, 'di ba, kailangan yung mga materials natin is hindi siya dapat excessive na magto-twist, no? Kasi kapag excessive ang twisting, edi parang hindi niya ma-attain yung tamang serviceability niya. And at the same time, hindi rin mini-measure din natin yung stress niya kasi ayaw nating ma-exceed niya yung allowable stress ng material. Kasi once na ma-exceed niya yun, edi mag-fail yung material. So, yun yung two major focus natin sa topic na to. Okay? So, yung una class is yung twist or yung angle of twist. So, let's consider the following figure. So, makikita mo dyan class, initially, ito siya. So, stress-free siya. So, wala mga forces involved. So, nag-create tayo ng horizontal line AB. Okay? Horizontal siya initially. And then, class, nung nag-apply tayo ng torque dito sa point A, so, ito torque ko siya. So, magkakaroon ng torsion. So, ang mangyayari, class, is that yung dating horizontal line, AB, since ito is nag-twist, so, madi-displace yung point A, mapupunta siya dito sa bagong point A prime. And then, ito na ngayon yung bagong configuration ng line AB, which is class, ito na rin yung pinakita natin, di ba, kanina nung in-introduce natin yung torsion doon sa circular shaft. Okay, so magi-incline siyang ganyan. So, ang mini-measure natin dito class is itong angle, okay, central angle na na-travel from initial point A papunta dun sa final point A. Okay, yung angle na na-incur dito, which is angle theta, yan yung major focus natin. So, gusto natin malaman yan para ma-determine natin, no, kung how much nag-twist yung material. Okay, so para ma-solve yung angle of twist na yan, so ito lang po yung formula na susundin at tatandaan natin. So, the theta is equal sa TL over JG. Okay, so define natin class yung mga parts nung equation natin. Okay, define natin sila. So, syempre yung theta, siya yung angle of twist. But the unit no ng theta dyan, if we are going to use that formula, is naka-radians po siya. Okay? So, naka-radians. And then next, ano yung T? Yung T naman po class is yun yung torque applied doon sa member natin. Okay? So, siya yung torque. So, anong unit ng torque class? Since moment siya, so, ang unit niya is either Newton meter, kilonewton meter, or pound each, or pound foot. So, basta ganun siya ang torque. Okay? So, as may practice class, so nililimit yung mga paggamit ko ng unit, let's say sa torque ng Newton millimeters. Okay? No, kasi doon na tayo nasanay, di ba? Sa mga previous problems natin, lagi naka mm, naka Newton. Okay? Yung mga unit natin, di ba?
So, pwedeng ikaw bahala kung gusto mo Newton meter, basta as long as yung mga units natin dito is magtutugma, okay lang. Pero ako, as may practice, Newton mm. So, next, ano yung length L? Yung length L class is the distance between the reference point and then dun sa point na gusto mong i-measure yung angle of twist. Okay? So, let's say gusto mong i-measure yung angle of twist ng point A from B. So, yung length nila, yung distance between those points is yun yung length L. So, L can be either in meters, millimeters, or inch, or feet, kung bahala. And then, next is yung J. So, ito class bago sa atin tong J, no? So, what is J? So, J is the polar moment of inertia. Or, ang formula niya class is Ix plus Iy. Okay? So, since bilog lang naman class yung ano natin, yung analysis natin dito, circular shaft lang. So, ano ba yung Ix and then Iy na circular section? Okay, so if you recall class that yung Ix and then Iy is equal, no, same sila kapag circular yung shape. And then yung formula nun is pi r raised to 4 over 4, or in diameter is pi d raised to 4 over 64. Pero ako class, as may practice, ang inaalala ko yung pi r raised to 4 over 4 kasi mas madali siyang alalahanin, at least at the same time mas madali alalahanin yung over 4 kaysa dun sa over 64. Pero ganun nga ulit class, nasa sa'yo yan class kung nakasanay. So ako pi r raised to 4 over 4. So since yung Ix is pi r raised to 4 over 4, etong Iy, pi r raised to 4 over 4. So therefore, yung polar moment of inertia is pi r raised to 4 over 2. Okay? Pi r raised to 4 over 2. And then the unit is, since r raised to 4 siya, so therefore, millimeter raised to 4 or meters raised to 4, inch raised to 4, ikaw ulit ang bahala. Pero ako ang gagamitin ko is millimeters raised to 4. Okay? Natandaan, pi r raised to 4 over 2. And then lastly, yung another variable dito or constant siya, okay, sa material, which is yung G. So ano yung G class? So that is the shear modulus or the modulus of rigidity. Okay, so di ba na-encounter na natin yung isang type ng modulus, which is yung E, modulus of elasticity class. So dito class sa torsion, ang ginagamit naman natin is yung modulus of rigidity, symbolized by letter G. So ang unit niya pwedeng Pascal, PSI, pero ang gagamitin ko ulit class is megapascal, MPa. Okay, so yung torque code Newton mm, yung length ko naka millimeters, polar moment of inertia naka mm raised to 4, and then yung shear modulus naka megapascal. Okay, so pakitandaan na lang po itong formula. So next, doon naman tayo class sa stress na nare-receive ng material. So yung stress pala dito class is tinatawag rin siyang shear stress. Okay, so sabihin shear stress pala yung nade-develop once na nasasubject sa torsion yung material. Okay, pero para ma-differentiate natin siya sa unang stress or sa simple shear stress, at tatawagin na lang natin siyang torsional shear stress. Okay? So, ayan. So, shear stress varies linearly with the radial distance rho from the axis of the shaft. Okay, so ano ba yung nangyayari? So, once na ito kasing bilog natin na to, okay, yung cross-sectional area natin, so, isasubject ko siya sa torque. So, ang mangyayari, may mga shear stresses na madedevelop. And then, class, unlike doon sa simple shear stress natin, which is yung direct shear stress, so that on the average, no, at any point doon sa cross-sectional area, pare-parehas yung shear stress, which is equal lang sa shearing force over the sheared area, no? The same lang yung mga shear stress. Pero dito class, hindi na siya pare-parehas at any point doon sa cross-sectional area. So nangyayari, mas malayo ka doon sa center, mas malaki yung shear stress mo. So mas malapit ka, mas maliit yung shear stress hanggang dun sa mismong center. So, walang shear stress na na-develop. Okay?
So, linearly increasing siya. So, therefore, sa extreme fiber natin, nandiyan yung maximum shear stress. And then, at any point, no, tatawagin natin, halimbawa, ito, radius rho. So, yung shear stress dyan is just simple tau lang. Okay? And then, kapag naging yung radius is yung overall radius ng shaft natin, so nandoon yung maximum shear stress. Okay? So, paano bang masolve itong shear stress naman? Ano naman yung formula na involved? Okay, so ito naman siya. That tau is equal sa T rho over J. Okay? So, identify lang ulit natin yung mga parts, no? So, anyways, syempre, yung tau dyan, yan yung shear stress. Etong torque, etong T, siya pa rin yung torque. Etong rho, is siya yung radius, okay, no analysis, kung saan mo gustong hanapin yung shear stress. And then, yung J is still the polar moment of inertia. Okay? So, that is the general formula ng shear stress. Pero class, 'di ba? Ang gusto natin kapag nag-analyze tayo ng material, kinukuha natin yung critical stress niya, okay? Kung saan ba yung pinakamalaking stress na nade-develop, and that is doon nga sa extreme fiber. So, para makuha yung shear stress diyan, so simply yung rho dito, papalitan natin ng radius r. Okay? Kasi nandoon yung maximum shear stress. So, that the formula for maximum shear stress is equal sa TR over J. Okay? So, dalawang formula pa lang class at dalawang formula lang talaga yung kailangan natin tandaan dito sa angle of twist sa shear stress. So, TL over JG for the angle of twist and then TR over J for the shear stress. Merong class na two possible cross-sectional area pagdating sa circular shaft natin. Is either pwede siya maging solid or pwede siya maging hollow shaft. Okay? So, kapag siya ay solid shaft, okay, so ganyan siya. So yung mga symbol na ginagamit is capital R and then capital D. So, yung formula para makuha yung tau max is 16T over pi D cube. Pero class, yung formula na yung class, pwedeng hindi mo na yung tandaan. Ano, kasi dagdag lang yun sa sa ilalagay mo sa utak mo. Anyways, nanggaling lang naman yan sa general formula na TR over J. Okay, so papakita ko mamaya yan. And then, once na siya naman is, hollow shaft. So, ganito naman siya. Okay, so bakit ba nagkaroon ng hollow shaft? Okay, bakit nagkaroon yan? So, kung marirecall mo class, di ba yung shear stress diagram natin is that yung maximum shear stress is nasa extreme fiber. Nandito yung malaking shear stress. Tapos, habang pupunta tayo sa loob, okay, habang lumalapit tayo sa center, so, nangyayari, lumiliit na yung shear stress. Di ba triangular yan, class? So, ibig sabihin, class, yung mga materials, okay, mga fiber dun sa loob natin, no, na nearer dun sa center, is hindi siya masyadong nai-stress. Okay, so ibig sabihin, hindi siya masyadong nagko-contribute doon sa resistance or hindi natin siya masyadong na-utilize. So, kaya kadalasan class, pwede rin gamitin tong hollow para yung mga shear stresses is nako-concentrate natin doon sa mga extreme fiber natin. So, yung formula para sa hollow shaft naman to determine the tau max is 16T d over pi d raised to 4 minus d raised to 4. Yung capital D, outer diameter, yung small d, inner diameter. Pero ganun nga class, wag mo nang tatandaan yan kasi nanggaling lang yan sa general formula ng shear stress. Okay, so pakita natin. So, okay. So, ayan, i-recall lang natin that yung tau max is equal siya sa TR over J. Yung R is the radius, di ba? Yung radius ng farthest fiber. And then, so doon muna tayo sa for solid shaft. So, ito siya, di ba? And then, meron siyang radius R. Okay? So, kapag solid shaft, ano ba yung J ulit nito, class? Okay, so di ba yung J is Ix plus Iy. And then, so lagay ko na Ix plus Iy. Pero para sa bilog, yung Ix is pi r raised to 4 over 4. So, ganun din to. Same lang sila.
Okay, so that J now, in terms of radius, is pi r raised to 4 over, oops, 4 ito class. Excited. Okay, so same lang sila. So, pag pinag-plus ko sila, magiging pi r raised to 4 over 2. Or sabi ko nga class, kung gusto mong diameter gagamitin, so that is ano naman, pi d raised to 4 over 64 plus pi d raised to 4 over 64. So, magiging ano naman siya, pi d raised to 4 over 32. Okay? So, pag ako ang nagsasolve class, ito yung ginagamit ko. Bakit? Kasi, yung formula ng tau is TR over G. So, naka-in-terms siya ng radius. So, gagawin ko, yung J ko, i-in-terms ko na lang din siya ng radius. Okay? Pero for the sake ng derivation ng formula na nape-present dyan sa inyo ngayon na naka-in-terms ng diameter, so gamitin natin is eto. Okay? So, ayan na. So, tau max is equal sa T R over G. Ngayon yung radius R, in terms of diameter, that is D over 2. Diba? And then, yung J magiging pi D raised to 4 over 32. So, magtataas yung 32. So, magiging 32 TD and then over 2 pi and then D raised to 4. Okay, so nakikita mo na magka-cancel out. Ito magiging 16. So, magiging 16 T and then ito may matitirang D sa baba ng tatlo. So, D cube and then itong pi. So, ayan siya. Okay, so ito na ngayon yung formula na maximum shear stress para sa solid shaft. Okay? So, ayun na. I recommend talaga na wag mo nang kabsaduhin ito. So, gamitin mo itong basic formula. Gamitin mo ang radius. Gamitin mo sa J yung pi r is to 4 over 2 lang. Okay? So, para naman sa hollow, so, ito naman siya. Okay, so may butas siya sa loob, no? So, paano gagawin ng class? Paano makukuha yung J? Eh, din gawin natin, kunin natin yung J ng outer minus yung J ng inner. Kasi, hollow wala itong, di ba wala ito class? So, tatanggalin natin siya. So, yung J ng malaki minus yung J na itong maliit. So, makuha natin yung J ng hollow. Okay, so, represent natin to as capital D. Ito is small d. Okay, so magiging yung J niya is, di ba yung J general is ito, pi d raised to 4 over 32. So magiging yung outer, pi d raised to 4 over 32. And then minus yung J ng inner is pi small d naman over 32. So pwedeng yung J magiging pi over 32 and then d raised to 4 minus d raised to 4. Okay, so tau max is equal sa TR over G. So, sinong radius yung kukunin class? Eh, di ba maximum yung gusto nating makuha ang shear stress? So, yung maximum is nandun pa rin siya sa extreme fiber. So, yung gagamitin nating radius, yung capital R. Okay, so, yung kung magiging TR over J, eh, di in terms ng diameter, so that is T, di yung R is capital D over 2. And then yung J is pi over 32 d raised to 4 minus d raised to 4. Okay, so itong 32 saka 2 magka-cancel, magiging 16 yan, di ba? So, tataas siya. So, ngayon the tau max is magiging 16 t, tapos may matitira pa ring d, and then dito may matitirang pi, tapos yung expression na d raised to 4 minus d raised to 4. So, ito na ngayon yung formula para sa hollow shaft. Okay, so the same siya naman siya dyan sa nakapresent sa screen nyo. So, ayun na, kabsaduhin mo kung magaling ka mag-memorize, pero I suggest doon tayo sa basic formula. Okay? So, next is dito naman tayo class sa power transmitted by doon ng mga shaft natin, no? Power transmission. So, yung formula naman para ma-solve yung power in terms of torque T, ito naman po yung relationship nila. That yung power is equal sa torque T times the omega. So, yung omega is the angular
speed. Okay, so anyways, define natin siya. So, ayan, where P is yung power. So, ang unit niya is Newton meter per second or watts. Okay, kilowatts or horsepower. Pwedeng ganun. Okay, so, yung torque, yung T is the torque T na in Newton meter. So, yan yung omega. Okay, so sinabi ko class angular speed which is dapat ang unit niya is naka-radians per second. Okay? Paki-note lang na dapat kung gagamit tayo ng formula na to dapat naka-radians per second siya. Okay, so kadalasang class hindi binibigay directly yung angular speed. Ang binibigay class is itong rotational frequency F na to. Okay, so para ma-solve yung angular speed no in terms of F, so that is just 2 pi times the F. Okay, so yan. That F is the rotational frequency in revolution per second. Okay? So, kaya nag-times ng 2 pi yan kasi kung ito is naka-revolutions per second, so, di ba, if recall that 1 revolution is equal to 2 pi rad. Tama ba? So, magiging itong revolutions per second. Tatimes ko yan ng 2 pi rad over 1 rev. So, ayan, may 2 pi nga dito. Okay, so pakitandaan na lang to, no? Pwedeng basahin yan class as patawa. Bahala ka class, mnemonics lang. So, next no, doon tayo class sa sign convention. So, ginagamit dito class is yung right hand rule. Kasi mahalaga na malaman mo kung positive ba yung effect niya or negative yung effect no torque. Or pati dun sa rotation, kung positive ba yung rotation, okay, or negative yung rotation. So, let's consider ito yung shaft natin. So, meron siyang torque dito sa one side niya. Ang torque is, counterclockwise kung titignan ko siya. Okay, dito class, pag tinitingnan ko is para siyang clockwise. Anyways, so dapat lang talaga na magkaibang direction yan para in equilibrium. So, paano ba natin malalaman class kung positive yung effect niyan ng torque na yan or negative yung effect. So, gagamit tayo ng right hand rule. So, paano gagawin yung right hand rule? Iko-curl lang natin yung right hand natin along doon sa rotation mismo ng torque. So, ilalagay natin yung kamay natin in such a way na yung fingers natin is paganyan din yung orientation. So, parang ganire. Okay, so ayan no. Yung curl ng torque is the same do sa curl ng fingers natin. And then, ang mangyayari class, yung thumb natin is, ang direction niya is outward, no? So, papalayo siya dun sa member. So, di ba ito yung natin, cross-sectional area. So, parang papalayo siya. Okay, which corresponds naman na itong line, arrow na to, no? Yung thumb natin. So, kapag ganyan ang nangyari, no, outward yung thumb mo. So, let's say, try natin dito sa likod. So, ika-curl mo yung mga daliri mo nung right hand mo. Same direction na itong torque. So, ano yung magiging itsura ng class? Ayan, ganyan naman siya, no? So, still, yung thumb mo is outward doon sa cross-sectional sa likod. So, kapag outward yung thumb mo, therefore, that yung effect niya is a positive torque or a positive angle of twist. Okay? Ganun po siya. Otherwise, kapag ganito naman yung orientation ng mga torque natin, so kapag tinry mo i-curl yung daliri mo ng paganito, so mapapansin mo yung daliri mo is papaloob, no? Inward naman siya. So pag tinry mo rin siya dito, pag kinurl mo yung daliri mo ng the same na itong rotation na ito, so yung mapapansin mo yung daliri mo is inward. Yung thumb mo magiging inward. So kapag inward yung thumb, therefore negative yung torque or yung angle of twist. Okay? And then, so dito na tayo class, no, sa last slide muna natin para dun sa introductory topics under sa torsion and then yung presentation ng formula sa torsion. So, dito tayo sa general procedure, no. So, kung marirecall mo class, doon sa axial deformation, meron din tayong tinatawag na statically indeterminate problem. So, di ba, may mga times kasi na kaya mong ma-solve, okay, yung mga reaction using yung equations of equilibrium alone. So, nakukuha mo agad yung mga reaction.
Pero once na yung problem, hindi mo na siya nakukuwang na madali, okay? Or hindi na enough yung equation of equilibrium para masolve yung mga reaction. So therefore, kakailanganin natin ng mga additional equation. So almost the same lang ang procedure nito doon sa ating axial deformation na discuss na natin before. Okay, pero anyways, paano ba yung procedure? So una, apply equation of equilibrium. Okay, next is apply compatibility equations and satisfy boundary conditions. So, ganun pa rin na may compatibility equation. So, saan manggagaling yung compatibility equation, class? Doon naman sa relationship ng mga angle of twist. Okay? So, kung sa deformation, relationship yun ng mga deformation, okay, geometry ng deformation. Dito, class, relationship ng mga angle of twist ng mga materials. Okay, and then after nun, use the torque twist relationship to express the angle of twist in the compatibility equation in terms of torque. Okay, so pag na-relate mo na yung mga angles, so di ba alam natin yung angle of twist, pwede mo siyang i-rewrite in terms of torque using yung TL over JG. So magiging in terms of torque yung mga formula. So meron ka na ngayon additional formula, so therefore ready na tayong masolve yung mga unknowns natin. Okay? So anyways, further discuss natin siya kapag nandun na tayo sa topic ng statically indeterminate problems. Okay? So, ayan, hanggang dyan na lang muna class, no? Itandaan mo na lang muna yung mga formula na pinresent ko. So, I suggest for the angle of twist, so that is TL over JG. Yun ang tatandaan mo, class. Para naman sa shear stress, tatandaan mo yung TR over J. And then the rest na formula, so kung bahala kung tatandaan mo or doon kasi general. Okay? So sa next video natin, magsasolve na tayo ng mga problems related sa torsion. So hanggang dyan na lang muna class. So thank you guys and God bless.